Ano ba? Akin yan eh. Personal life beside me. There's someone outside of me. Still got the things in. They staring me like silver flames. Silver play button. I'm gonna let you come my head. Betan, chill. Cause I will tell you that I'm let you. But tell you for the seven. Like when you walk the line, why you walking line? You know this every time. Oh, ano ba? All these days I feel like you leave me. Every kind of me. Cause I remember every time. All these days I feel like you leave me. Every kind of Dahil dito ako, tigil na natin ito. Kami ako na-stop yung kanta kasi ano. Hindi ako makado eh. Maganda na maayos. Tapos saka mamaya na ako mag-intro mo. I'm building my hopes up like presents unopened till this day. I still see the messages you read. So what's up po sa inyo mga kapangunod. So this is Kevin Rex Rocky. Nagbabalik na naman po tayo sa Hero Strike Offline Part 3. Hindi ko alam kung tutuloy ko pa ba ito na Part 10 or ano. Kasi nalulupitan na talaga ako. So let's go na po tayo dito. So pasensya na ako, nakakanta talaga ako ng Heartbreak Anniversary kasi paborito ko talaga yun. Like we walk my life. Malak. Oh, sarap. You never said me time. Baka magising siya yung kapatid ko. Heartbreak anniversary. Cause ayoko na ako kumanta. Baka mamakas pa ako. Baka mabaliw rin kayo sa boses ko kasi malupit pa naman yung boses ko. Ako talaga si ano. Ako talaga si Michael Johnson. But it feels like me. Ooh, ah. Papalag ka pa. Ah. Wow, it was a side of fun. Easy long to young. Sabi, to miss you, I love you. I do nothing. I was starting proud of song. Ay na ano mga kapango, pag nanood kayo dito sa channel ko, mapapakinggan nyo na yung boses ko. Tapos yun, maano nyo pa. Yung maririnig pa kayo na baril-baril, o diba? Masaya. Kaya naiyak na nga ako eh, kasi kinukuha na nila yung baril. Pala. Ayop pa yun. Hintay mo ako bobo ka talaga. Mamamatay pa nga. Hello. Ha? Ang galing. Nakuha nga nila yung ano, yung giant star, pero paano naman kami? Panis. Galing ko talaga. Ba't natin yung kanta at mga masasaya naman? Ba pwedeng kanta dito? Yan. Wait lang Wait lang mga Hindi ko marinig yung kanta. Yan. Can I call you baby? Can you be my friend? Up. That's a berry. I'll stay by my side and then what is in my need. Oh, Lord, don't you worry.
I've been blessed, feeling good. Oh, like I should. Feeling yogu. Parang ano, parang tanga. Hope you see my word. Sibalding yo nobody yo hanuba iba. Para sa hariba. Gusto niyo makatikim na rocket? Ooh, perfect. No, mama, last year, to show you love. Wala, kinuha nila. Hayop pala. Kulit ka, kulit kayo? Ha? Gusto niyo akong kahalo sa puwet? Ha? Ikaw? Wag muna. I need somebody who can love me at the world. No. No, mamatay na. No, dipit. Ay, di. Kailangan ko dipit. Yay! Kahit sila man yung nakakuha ng Giant Star, kami pa rin nung nanalo. Galing ko talaga, no? So, yun nga. Ang dami naman talaga na. Galing ko talaga. Thank you. Magbigay rin kayo. Gagawin natin dito. Anong 4B4? Wait, got chulo. Wait lang. On your head. On your head. I don't wanna fall asleep, I don't wanna pass away. Pass away. Ay, ako target niya, anong problema? Ano, wala na ba talaga? Wait lang, wait lang, wala na ba talaga? Hintay lang. Uy, nasasalo ko pa lahat ng bala tuloy, iyak na lang ako. Kaya kung niya iyak, siyempre. Ang gulo siya eh. Walang iiyak na talunan, ha? Tandaan niyo. Dapat ka piso niya, hey. Ay, palaban to ngayon. Palaban. Don't stay away. Doon na. Peg ko kabi. Saan ba? Peg ko kabi. Wala lang. Don't stay away. Pa rin eh. Kuya ma, wala dyan yung 100. Kala ko nawala eh. Sundays went to church, and Mondays watched a movie. Lang. Bye-bye. Subscribe. Bye-bye.